So, what's up sa inyong lahat dyan guys, no? Adobo King in the house. So, what up guys? Dito na tayo sa labas, no? Tingnan yung view guys. Shit. Ganda, di ba? Tara, akyat tayo banda doon. Ikot tayo guys. So guys, dito na tayo guys. Lakad-lakad lang. Enjoy natin yung view. Sa mga nanonood ngayon guys, perfecto guys. Kumuha kayong kape tsaka tinapay, no, habang nanonood. Ang sarap ng view dito guys. Yung temperature niya ngayon dito guys, although malamig siya, hindi siya ganun kalamig guys actually. Kasi nga tapos na yung winter. Natural lang talaga dito guys sa kanila, may mga yellow kahit tapos na yung winter, kasi nga malamig talaga dito sa part ng Europe. Siyempre northern part ng Europe to. So sa mga nanonood ngayon guys, enjoy nyo lang yung view, enjoy nyo lang yung nature. Simulan ko na i-montage sa inyo guys yung view dito sa Norway. Let's go!
A few moments later. So guys, pabalik na tayo ng barko. Salamat sa mga nanood ngayon, sumama sa atin ngayon sa biyahe. Sana na-enjoy ninyo yung view. Ayos na ayos yung view, no? Ganun lang talaga dito guys, no? Pag nandito kayo sa Norway, yung nature niya talaga yung pinaka the best part niya. Actually, paglabas nyo pa lang ng barko, ramdam nyo na kaagad yung pagkakaiba talaga sa ibang mga bansa, no? Kasi itong Norway guys, actually guys, kung nakita niyo sa mga video ko na in-upload lately, itong Norway is hindi siya ganun karami yung population niya dito sa bansa nila, no? Nakita nyo naman siguro kanina sa mga video ko na in-upload, yung mga bahay magkakalayo talaga. Hindi siya katulad dyan sa atin na dikit-dikit. Hindi siya crowded dito guys. Then ito guys, train station nila going dun sa cave, no? Actually ito yung barko natin tapos dito may train station Astig, no? Isa rin sa tourist spot nila dito yan, yung pagpunta dun sa cave. So tayo, hindi naman tayong makapunta ngayon dun dahil may trabaho tayo. So guys, hanggang sa muli, hanggang dito na lang, hanggang sa susunod na kabanata. Work, work, work.